So let's start for the second and third topic nato para sa atong pre-calculus no. So diri ta sa getting information from the graph of a function. So ang i-discuss nato diri ang values of a function sa domain and range, increasing and decreasing function, local, maximum and minimum values of a function. So last meeting nag-discuss naman ta how to solve the domain, di ba, sa ato ang function, and then karon ang sa range na pod. So kailangan practice jud nato ni no kay mo jud nang ato ang manggawa sa quiz exam. Okay, at saka sa assignment ang pagpangita sa domain and range nato ba function. Okay? So we have here the example number 1, finding the values of a function from a graph. So naatay function t nga nakita nato diri sa graph. Okay? Ang naa sa y-axis nato is a temperature of a Fahrenheit, and then ang x nato is kani. Okay? X-axis gives a temperature time nato 6 p.m. Okay? So kung makita niyo kani ang time nato 6 p.m. at a certain weather condition. So pangitaon nato ang time. Okay? Temperature nato at 1. So unsa man ang ato ang point nato diri. Okay? So kung ang t of 1 nato is a temperature at 1 p.m. time maniha kaning nasa x-axis nato time, that is 1 p.m. Unsa man ang point ang naa diri, that is ang temperature naa sa 25. So mao na ang t of 1 nato 25. Similarly, the same process ra sa t of 3. So nata sa 3 p.m. So unsa man nga point ang naa diri nga na-intersect, that is 30 degrees. Sa t of 5, 20. Okay? The question here is ano ang mas malaki or larger, t of 2 or t of 4? So kung tanawon nimo ang iyang intersection diri sa point kani og kani, bahala ang isa 2 o'clock, ang isa 4 o'clock, di ba? Ang mas mataas is kani nga point. Di ba kung tanawon nato sa ang x nato 2, ang x nato 4, which is makita sa answer na mas dako ang t of 2 kaysa sa t of 4 because of the temperature nga makita nato, since ang t of 2 nato is naa sa peak kani siya. Okay? Somewhere na siya sa 34. Di ba? Butang nato 34 ang naa diri temperature niya. Okay? So inato ra ang pag-understand nato sa function from the graph. Okay? So we have here another example, finding the domain and range of a graph. So kanina ang challenge kay pangitaon naman nato ang domain and range sa graph. So we have here a function f of x is equal to square root of 4 minus x squared. Okay? The goal here is to find the domain and range. First muna nato is i-graph nato. So mas maayo dapat kabalo mo mag-graph ha. So ang graph nato ani is kani. Okay? So again, pwede na to siya masulat as y is equal to square root of 4 minus x squared. Dayon mag-table of values lang ha. Example, x nato 0. Sa may value sa y. Diba? Square root of 4. So plus minus 2. Inana ra. Okay? So makita nimo na atay point na noon nga 0 2, dayon 0 negative 2. Inana. Nakuha siya. Okay? So diri sa ato ang pag-graph nato, ang goal nato is pangitaon nato ang domain and range. So para naman sa domain, this is the domain na kay naka naman ta y alone nato 4 minus x squared. Sa man ang mga nakapa-negative ani. Di ba pag natay radicals dapat dili mag-negative ang radicals. So sa mga values sa x. Okay? So ang value sa x nato pwede 1, pwede 2, pwede rin 0. Okay? So ang mahitabuan ni ang interval ana niya is naa sa negative 2, 2. Nakuha? Pwede negative 2 ang x. Pwede po negative 1, 0, 1, at saka 2. Ang masubstitute. Dili pwede 3 kasi 3 square is 9. 4 minus 9 is
negative na. So dili pwede. So that's the domain. Nakuha siya. Nakuha ang domain ani. Okay? So para naman sa range na to, 'di ba? Answer ang given nato diri is y is equal to 4 minus x square. Pangitaon nato ang value sa x. So square nato both sides. So y square is equal to 4 minus x square. Diba? So ibalhin nato ang x square sa pikas, mahimo siyang 4 minus y square. Ibalhin ra na. Transpose lang and then square root ka both sides. So pagka square root mo both sides, x equal to 4 minus y square. Okay? So pagpangita nato sa range nato, this is ano na ha, range. Okay? Kailangan x alone. Okay? So sa range nato is 0 to 0 to 2 lang siya. Hindi na pwede kasama yung negative. Okay? Nakuha siya. So inatora ang pagpangita sa domain and range nato. Ang y nato pwede ma-substitute sa 0, 1 at saka 2. Okay? So anyway, dagan pa kay tag mga example dire. Okay, para mas masabtan pa jud nato. So next naman nato dire is the increasing and decreasing function. So it's very useful to know where the graph of the function rises and where it falls. Meaning ang lowest nato nga point, okay? 'Di ba kung ang function nato increasing na tay point P, ang highest peak ani nga function, then pag mo decrease unsa na ang lowest natong point nato, and then mo increase na pud siya. Okay, nakita ba ang function nato increasing, function na pud dire decreasing, then ang function na pud nato increasing. Okay, so dira nato tan-awon kanus ang mag-increase o decrease ang ato ang function with the particular point nato. So we have here the definition. Ang function nato increasing on an interval I. So we represent this as I, the interval na siya ha. Pag ang function nato f of x sub 1 less than f of x sub 2. Whenever x sub 1 less than x sub 2 in the interval. Okay? And then ang decreasing naman on the interval I if f x sub 1 dako siya or greater than sa f x sub 2. Whenever ang ato ang x sub 1 is less than x sub 2 in the interval. So kung tanawon ninyo sa graph, mo ni itsura nato sa function nato nga increasing. Di ba kung makita nimo dire, ang function nato gamay, ang point niya dire oh. Di ba mas dako pa din siya nga point ang naa dire sa f x sub 2. Nakuha siya ang kaninga function. Mas dako, mas taas ba ani nga point ang naa dire kaysa dire. Diba? So, ang diri, ang x sub 1 nato is less than sa x sub 2. Okay, syempre, ang ato ang x-axis is pa-increasing man. Diba? So, mas dako sa x sub 2. The same gyapon diri, pag decreasing. Kung makita nimo, decreasing ang function ani, no? So, madako na noon ang f of x sub 1 kaysa sa f of x sub 2. Kani nga point of intersection nila diri. Kani diri nga point. Tanaw nato siya sa x-axis nato. So pero ang x sub 1 less than gyapon siya sa x sub 2. Kuha kay syempre ang mga values diri sa x-axis kay positive man na dira, increasing. So inana ang situation para sa increasing decreasing. So example, we have here in the graph of 5, figure 5 gives the weight of W of a person at age x. Determine the intervals which the function W is increasing and on which is decreasing. So ang goal nato diri is tan-awon nato asa ang increasing at saka decreasing. So ang function W nato ay laga-confuse ha, function ra ng W. Na-obserbahan nato from the point 0 kani man ang origin nato, ni-increase siya. Asa siya ni-increase diri nga point. Okay? Point 25 kani, na point 25, 0 to 25. Kani nga interval 0 to 25. And increase pud siya 35 to 40.
Kani nga point, this is 35. Na-increase siya dire sa 40. This is the 40. Nakita ba ang point niya? Ato manggod ginatunong dire para makabalot ta asa ang 35 ug 40. Ayan. Dayon nag-decrease siya 40 at saka 50. Okay? From the point 40 na to, dayon kani decrease na siya 50. Kana, decrease na siya. Okay? And kung nakita nato ni nga function na ay line lang dira nga paana lang no, meaning dili siya increasing at saka decreasing, plateau lang siya. Okay? So mo na makita nato diri neither increasing nor decreasing ang 25 to 30 na interval at saka yung 50 to 80. Kaniyo 50 to 80. Dili siya increasing at saka decreasing kasi plateau lang siya. Walay nahitabo. Okay? So inana lang atong observation sa graph nato. Okay, para makita natin kung ga-increase ba siya or decreasing. Okay, how about if naatay function? Given function nato, no? 12x squared plus 4x cubed minus 3x4. The goal here is to find the domain and range and the intervals kung increasing ba siya or decreasing. Okay, so first use the graphing calculator. Natay graph diri. So again, mugamit jud mo og table of values ani. Okay? So makita nato ang figure 6, mo ni siya ang graph. Okay, i-graph jud ninyo ni. Okay, mo jud ang challenge class, i-graph jud ninyo. Okay? Mag table of values mo. Okay? Mag table of values, what will happen if x na to 0? 0 po si y. Si x na to 1 sa may value sa y, or x na to negative y. Ay, sorry. X na to is negative 1. X na to negative 2. Positive 2. Sa may value sa y. Antod makabot ng mga coordinates and makabuhat ng graph. Nakuha siya. Dayon sa letter B na to, ang domain na to dire, wala man tay denominator, wala tay radicals. So, is a set of all real numbers ang answer. Okay, nasabtan siya. Pag mangita gali kog domain range, wala man siya naka-undefined ana. It's the set of all real numbers ang domain. Para naman sa range nato, negative infinity 32. Kuha siya. Negative infinity 32. Okay? Kaya nga naman, if we find the highest value of the f of 2, okay, ang answer ana is 32. Okay? Kaya ang pangitaon nato diri is ang highest value siya. And then, ang next nato, find the intervals on which the function increasing or decreasing. So, kung makita nato diri, nag-increase siya from the point. Okay, increasing intervals. Negative infinity, kaniyo, negative infinity to 1. Ayan. Diri nga point. Naman tayo 1, negative 1 dire, di ba? Mabaya ding negative 1 dire. Okay? To the negative infinity. Dayon, 0 to 2. Okay? 0 to 2. Diri nga part. Dayon, decreasing siya. Negative 1 to 0. Okay? Negative 1 to 0. Then, 2 to positive infinity. Okay? So again, medyo ano jud na siya, no? Challenge jud siya understand ani. Okay? Kay mao jud na siya ang ato ang pagbuhat sa increasing at saka decreasing. Better nga i-graph sa jud na nimo. Nakuha siya para makabulo ka sa increasing at saka decreasing. So ang increasing is kani nga part. After lang i-zoom. Kay basin dili kay siya klaro. Ay di siya ma-zoom. Basta tanawa asa increasing, di ba kaninga point pag lahil lang og color. Di ba kaninga point hantod diri na point. Nakuha ba? Kani ang increasing 0 to 2. No? Na diri ang 2 actually. Kay 0.5 man ang kada guhit ani 0.5 tara na. Ganito 0.5, 3.3 to
kani ang 2.5, kani ang 2.5, kani ang 3, 3.5. By 2.5 ra na siya. Okay? And then again ang isa negative 1 to negative infinity. Okay? Increasing. Okay? Decreasing naman sa negative 1 to 0. Kuha. Yan decreasing ni nga part. Diba? Diri man ang negative 1 nato, then kani ang 0. Kani nga part, kani akong gikoloran, decreasing siya. Diba kung naka-remember mo ang increasing, paana. Ang decreasing, paana. Nakuha siya. Mo na maglibog mo aning gibuhat sa graph. Dayon ang kani nga point sa 2 pababa, kaning pababa, kani siya ang 2 to positive infinity. Kani siya nga part. Mo na siya ang decreasing. Na gets na siya. So mo jud ang challenge jud, you have to study. Okay? Next, another function, x to the power of 2 over 3. Pagpangita sa graph ani, practice mo ha, mag-graph mo. Pag again table of values lang jud na siya. Okay? Kung ang x nato 0, y nato 0. Kung x negative 1, usa may value. Kung 1 ang ato ang x, usa man ang y. Okay? So inato ra, pag buhat sa mo table, hantod nga maka-create mo graph, kani nga graph. Dayon pagpangita sa function, since this is a fraction of exponent, ang pagsulat ra ana kay y is equal to cube root of x squared. Okay? So this is an ano man good nice square root. So ang domain ani should be non-negative. So 0 to the positive infinity. Hindi pwede mag-negative. Ay sorry. Of all real numbers di ay ang ato ang domain. Kaya pwede di ay negative. Kaya kung negative 1 na x, 1. Kung negative 2, 4. Kung positive 1, 1 yapon pag 2 kay 4. So pwede sa tanan. Real numbers ang answer sa domain. Pag sa range, kani di ay ang range. 0 to positive infinity. So ina naman na siya, di ba? Kuha mo na to ang value sa x. So ang may tabo diri kay magbutang ka og 3 over 2 both sides. 3 over 2 both sides. So your answer x equal to square. That is square root of y cube. Okay? So meaning ang mga value na to sa y should be 0 to positive infinity. Okay? Kaya dili pwede negative 1. Kaya naman, negative 1 to the power of 3 is negative na. So dili pwede. 0 jud ka mag-start. So ang imong interval ani 0 to positive infinity open. Nakuha siya. So mo na siya ang challenge no, ang pagpangita sa domain and range. Then how about sa increasing and decreasing? So kung kani ang graph, di ba? Ningon naman ko kung sa ganit sura sa increasing. Kani ang increasing na part. Di ba? 0 to positive infinity. Ang decreasing nato is negative infinity, 0. Kani decreasing man nga part. Di ba? So inatora, you just have to determine lang ang increasing and decreasing as long as you have the graph. Okay? Then next is the local maximum and minimum of values of a function. So we have here the following definition sa maxima and minima, local maxima and minima of a function. So number 1, function of value f of a is local maximum value of function if ato ang f of a is greater than equals f of x when x is near a. This means that ang ato ang f of a dapat dako siya greater than equals f of x for all x in some open interval containing a. And that's why ang ato ang local maximum nato is at a x is equal to a. Para naman sa minimum, less than. Okay? So take note ani ha, ang function value of f of a less than sa f of x. Ang isa greater than para sa maximum.
when x is near a. So this means that f of x is less than f of a is less than f of x. That is the local minimum at x equal to a. So example, in this graph, kung makita nato, mo ni siya ang local maximum. Kasi siya may peak. Yung pinaka mataas, yung tuktok niya or ang peak. Okay? O kani, local maximum. Kani ang local minimum. Ang pinakamababa. Okay, kani nga point. Ang pag-curve niya ba? Kani ang, butang na to vertex. Ana, sa curve niya. Yun ang pinakamababa niya. Okay? So, mo na siya itsura sa function na to. Sa maximum and minimum. Okay? So, we have here example para sa maximum and minimum or finding the local maxima and minima from the graph. So, dire, we have here a function x cubed minus 8x plus 1. So, pag imo ni siyang i-graph, mo ni siyang itsura niya. Tama? Dayon, pakitaon nato ang maximum and minimum niya. Diba? So, kung makita nimo, kabalo lang jud ka kani ang maximum, kani ang minimum na point. Yung highest peak niya and ang lowest vertex niya. Okay? Pero malocate po na nimo somewhere diri. So, kailangan kabalo ka asa na siya makita. Okay? So, kung mo siyang i-zoom, ayan, i-zoom na niya. So, pag zoom nimo, ang answer ana, ang local minimum nato is negative 7.709. Okay? Para naman sa maximum nato is 9.709. Okay? So, inana siya ang answer. You just have to graph and pangitaon na to ang maximum and minimum. Okay? Pero again, ang gibuhat lang ani kay gi-zoom lang niya, no? Pero again, kailangan jud nato na siya i-solve. Okay? So next naman nato dire, we have here an example, a model for a food price index. So we have here a function, okay, para sa food price index I of t, and this is the function. Kung imo ni siya i-graph ang function, pakitaon nato ang time estimate when food most expensive during the period of 1990 to 2000. So ibig sabihin yung local maximum yung hinahanap kasi yung most expensive during the period. So kung imo ni siyang i-graph, okay, mas maayo maggamit mo internet or Google nga maka-graph mo ginani ka nang dali ra kayo siya magawas ang graph. Or you can go to application, you can download GeoGebra para makabuhat mo graph. Okay, mas dali siya. So, pag imo na siyang i-graph, okay, pakitaon nato ang maximum. So, ang maximum niya is naa siya sa coordinate x is equal to 5.5 and then ang y is nasa 100.38 to be specific nato. Okay? So, inato ra. Ang goal naman nato dire is to find the local maximum and minimum dire. Okay? So, anyway, naatay mga exercises. Your goal here is to find, syempre, to find answers kay diri man jud kumukuha sa inyong assignment, quiz, and exam. So again, you have to practice ha, kay para na-adjust mo yung idea sa pag-answer.